muna siya to ang kuan frame ang kani ang fork, so suspension niya ang kani frame. Wow. I'm so excited kayo mga guys. Okay, wow. So mao na ni guys. Oh, wow. So mao ni siya ang frame nga atong asimbolon. This is the Speed 1 Spectrum 3. Oh, di ba? So di lang nako ni siya gyud hilabtan. Adto na ni nato i-fully unbox o unwrap kung makompleto na jud siya. This is the fork. So Spectrum 36. So 36 mm ang iyahang stanchion, ang size. Okay. This is it. Look at that beauty. Naadiri kuan na rebound. So tapered. Shimano ni siya guys, Shimano SLX. Derailleur, wala siya box. Open box siya, pero brand new. Right? Okay. Shifter. Okay, so mo na siya ang shifter. Kani, I don't know kung saan ni. This is the saddle. Okay, saddle. Ang ganahan ako ni is the accent, sa blue accent. Kay blue man nga to ang frame, so blue accent atong ipili. Kuros ni surprise ba inig abli og unsa. Pero kay bawo na ko og unsa tong order. Ulo nakalimutan ko kung unsa ni siya. So this is the dropper post. So anyway, dropper post guys. Ato na siya ang itaod unya na i-clamp. Oh no, this is the lever. So dropper post lever pag activate unya nanandre ang cable o ang lever. Grips. So handlebar grips. Then the other one is sa pangalan niya this is the DMR bikes V12. So Maxxis 4 caster 29 by 2.6. Napadyo siya bag. Hindi mo na siyang isulod sa tire, sa tubeless tire para nga ma-prevent nimo ang ma-damage ang rim. Ipalit. So as you can see na 2.6 to 3 ang iyahang diameter. Kaya 2.6 man ako aligid. Surprise! Alright, so this is the cogs. 10 by 51, I guess, is LX. Ako lang na ibalik diha, basig makalimot tag. Basig yan lang na ako. Okay, delicates kayo. Now we can put it here. I think this is the one. Chain ring. Yes. So chain ring SLX 32 teeth. So muna ito ipares sa 10 by 51 na cogs. Sa many guys. Multifunctional oil needle insertion. Sa brake niya siya, sa brake. So this is the rim tape. Yeah, rim tape. Protect na to ang rim. One. I think duha ako ipalitan. Yes. So duha ka rim tape. 33 mm para sa ato ang wide nga rim 32. So at least na tayo 1 mm nga overlap. And then we have the shredder valve. So gipili na ko ang shredder valve instead of the Presta. Kay para universal siya sa ako ang mga motor. Kay naka-shredder manggod sila. O sa ako ang pump. So muna nga shredder ako gipalit instead of Presta. Okay. So kuha niya siya bracket sa brake.
Alright. And then we have the something. What is this? I think this is the kadena. So yes, kadena. So from ZTTO, this is a 12 speed chain, gold chain. Wow. Okay, this is the arm protection, crank sleeve. Here is another one. Sa mga hindi pa dai gamay nido. So sa hydraulic brake nido. I believe this is the right. Okay, internal cable routing tool katong na magnet. Then ato lang ibot lang diri ang nido sa brake para. Okay, so we have 2 more left. Kanin sa mani. Wait, ano sa kanya surprise nila spacer. So this is the headset. Sa headset na siya ng spacer. And finally, the biggest sa tanan nga mga parcel, pero kay baon ako kung saan siya. Mao ni siya ang kuan sana bike kuan siya repair stand. So, bike repair stand. Gasale man ang Shopee, so ikuan na lang, ipalit na lang. Alright, so this is it. Ito na igawas kaya ako na lang asimbolon po. Tibuay man yung kinabuhi Okay. Okay doki. So mauna na siya guys, ang bike repair stand o the rest of the components sa ato ang pag-build sa bike. So I think kompleto na ni siya. All we need is just time lang yun. Kani ato ning ipa-symbol in nato dito sa bike center. Siguro somewhere sa syudad. Na nato kaya. So ang pag-symbol, the rest of the components kani the frame and the rest pwede ra. Alright, so daghang salamat. Huwata na lang po ninyo ang video sa ako ang pag-assemble ani nga bike. Kay excited na sa ko mag-assemble ani ba. First time to assemble a mountain bike. Ato lang ni hinay-hinayan. Okay, so daghang salamat kayo og susunod na pod video na to guys. Maayong adlaw.